Ma'am. Sa paghagupit ng super bagyong Nando sa iba't ibang bahagi ng Luzon, isa ang probinsya ng Pangasinan sa mga naapektuhan nito. Kaninang umaga, nakaranas ng unti-unting pagtaas ng tubig ang mga kalsada sa barangay Nancayasan sa Urdaneta City, maging sa bayan ng San Manuel. Sa gitna ng masungit na panahon, naging maingat ang mga motorista sa pagdaan sa bahagi ng kalsada na may naipong tubig. Samantala, sa bayan ng Kalasyaw, tuloy-tuloy ang pagtaas ng tubig sa Marusay River. Sa barangay Maliko naman sa bayan ng San Nicolas, naitala ang pagguho ng lupa sa bahagi ng Villa Verde Road na tuluyang nagdulot ng pagkalat ng putik, lupa, mga bato-bato at punong kahoy sa kalsada. Dahil sa mga pagguhong ito, hindi pa maaaring daanan ng mga motorista ang nasabing kalsada. Naman doon sa mga nakaranas ng pagbuho ng lupa, yung landslide, mayroon nang naitala sa may bayan ng San Nicolas. Ito yung sa may Villa Verde Road sa may barangay Maliko. Kaya naman ito ay hindi passable sa anumang uri ng mga sasakyan dahil mayroon mga multiple landslide doon na naitala. Mayroon pang mga ongoing na coordination yung LGU doon upang ito ay ma-clear. Nagsagawa naman ng roving at monitoring ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga bayan ng Mangaldan, San Jacinto at Binalonan upang masuri ang epekto ng bagyo sa kanilang nasasakupan at makapagsagawa ng agarang paglilikas sa mga posibleng apektado ng pagbaha. Sa 5 na LGUs natin yung nakapag-report na so far. At ito pa ay ongoing pa rin kasi yung roving efforts ng LGUs natin. Kaya we're expecting na mas dadami pa yung mga possible na barangay na maitatala nila na nakaka-experience na ng pagtaas ng tubig. Patuloy ding binabantayan ang posibleng pag-apaw ng mga ilog sa probinsya. As per our coordination with this said LGUs, doon sa may Marusay sa bayan ng Kalasyaw, it has been recorded na yung current level niya ay nasa 9.6 feet at patuloy na tumataas. So sa ganong estado, ito ay nasa above critical level na. Yung sa may sinukalat naman sa Santa Barbara, tumataas din ito at nasa 7.4 meters na ito. Ibig sabihin above critical level na rin siya. And yung sa may Agno River naman natin, because may Banyaga sa may Bugalyon, nasa normal level pa naman ito, nasa 1 meter. Batay sa ulat ng Pangasinan PDRRMO, umabot na sa 37 barangay ang apektado ng bagyong Nando kung saan nasa 5,380 na pamilya o halos 15,000 na individual ang apektado ng bagyo. Kasabay ng mga pagbabantay ng mga LGUs, patuloy ang koordinasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Gico III upang mabantayan at matugunan ang agarang pangangailangan ng mga Pangasinense. Sa kasalukuyan, wala pa namang naitatalang nasawi, ngunit nananatiling handa at nakaantabay pa rin ang pamahalaang panlalawigan. Valerie Dismaya, RNG News.